The man of action. The man of change. The man of love. Wisdom and sacrifice. Let us all rejoice with the king of the day, Sir Joel R. Antipolo. Happy birthday to the Quezon National High School's Man of Action, Sir Joel Antipolo. Sir, salamat sa walang humpay mong pag-aaruga at pagmamahal sa Quezon National High School. Naway mas sumaba pa ang buhay niyo, sir, at mas marami pa kayong estudyanteng ma-encourage na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Salamat, sir. God bless and more power. Happy birthday, Sir Joel. I wish you a fulfilling life and many years of joy, happiness, and success as you spread your knowledge. Hello, Sir Joel. Happy birthday to you. I just want to say that you are an amazing person and an inspiration to everybody, especially to your students. It brings me so much pleasure to greet you a happy birthday on this day in particular, because we all know how exceptional, well-respected, and admirable principal you are. Sir Joel, I hope you have a wonderful day and a wonderful day to come. Very supportive and super talinong principal, Sir Joel Antipolo. Gusto kitang batiin ng happy birthday, sir, and more birthdays to come. Enjoy your day and God bless always, sir. Thank you sa lahat ng mga tinulong mo sa akin, sir, and di ko yun makakalimutan. Yun lang, sir. Thank you. Happy birthday, Sir Joel. Maraming salamat po sa pagiging mabuting punong guro, at salamat po sa inyong serbisyo sa aming mga estudyante. Nawa po ay bigyan pa po kayo ni Lord ng maraming taon, and God bless you po. Ingat po kayo palagi. What a special day! Let's make this day special. Today is the day our wonderful principal was born. A teacher who's teaching and helping not only his students, but also his co-teachers. He treats each student like his own children. He treats his co-teachers like his brothers and sisters. He treats all of us like family. I just want to thank God for giving us amazing, excellent, and kind principal. We wish you happy birthday, sir. May God bless you and your family. Have a great day. Hello, sir. Unang-una po sa lahat, binabati ko po kayo ng happy birthday. Sana bigyan ka ni Lord ng magandang pangangatawan at sana gabayan ka niya palagi. Stay pogi, stay humble, God bless. Happy birthday. Hi, Sir Joel. From the core of my heart, I want to say a big thank you to you for being such an amiable, supportive, and ingenious leader for all the young blokes. I don't think there is anyone out there who can do the job for nurturing young talents better than you. You are the fountain of knowledge. Happy birthday, Principal Sir Joel Antipolo. Happy and blessed birthday, Sir Joel Antipolo, our principal. We thank you and we wish you a good health. Para may pagpatuloy pa po ninyong paglilingkod, especially sa aming mga estudyante. Dahil alam po namin na isa kang instrumentong ginagamit ng ating Panginoon upang kami malinang at magabayan. Muli, isang mapagpalang kaarawan, sir. Hello, Apo Principal. Sir Joel, happy birthday! Isa po ako sa naimbitahan ni Sir Domeng na magbahagi po ng video greetings sa inyong pong kapanganakan. Hindi na po ako tumanggi dahil way ko din po ito upang ako magpasalamat sa inyo dahil may impact po kayo sa buhay ko, Sir Joel. Nung ako po estudyante, isa po kayo sa nag-encourage sa akin at gumabay sa amin na maging sakristan sa ating minamahal na simbahang St. John Bosco. Dahil doon napanatili ko, Sir Joel, hanggang ngayon ang connection ko sa Panginoon, at ito'y nagagamit ko po sa aking pang-araw-araw na pamumuhay. Isa po ako sa mga nag-idolize sa'yo. Isa ka pong image ng mahusay na
ama, hindi lamang po sa inyo pong pamilya, kundi pati na din po sa ating minamahal na paaralang Quezon National High School. Alam ko po na hindi lang po ako ang nag-idolize sa inyo, pati na din po ang mga ibang mga estudyanteng nahawakan mo, at gano'n na din ang mga co-teachers mo. Batid ko na may impact ka din po sa buhay po ng bawat isa sa mga minamahal po naming mga teachers. Nagpapasalamat po kami sa leadership mo, Sir Joel, at nakikibahagi po kami, nakikisaya po kami sa lahat ng mga achievements mo sa buhay. And you deserve the best in this world. Live life to the fullest, Sir Joel, kasi deserve mo po ang maging masaya. Maraming salamat sa Panginoon sa buhay na kaloob niya po sa inyo, at dalangin po namin na sana'y mabigyan ka pa po ng Panginoon ng mahabang buhay, at bigyan ka pa po niya ng wisdom upang magamit mo pa po sa mga susunod pa pong mga laban. Maraming salamat, Sir Joel. Happy birthday, and wish you all the best. Holy moly, moly, moly. Sa ngalan po ng buong Quezon National High School at lahat ng mga taong nagpapahalaga at nagmamahal sa inyo, muli maligayang kaarawan at mapagpalang araw sa inyo, Sir Joel Antipolo. Ito po ang inyong lingkod, Kaka Ingo, hanggang sa muli.